Ito na yung bukid ni Nanay Gloria. Ang daming mais. Yan. So nandito po yung tangad niya. Tingnan natin. Ang dami daw yung tangad, sabi ni Tatay Andres. Ito oh. Walang tao dito kasi minsan lang si Nanay makapunta dito. Yan. So ito na yung tanglad. Yan. So balik na tayo dun sa bahay ko po ni Tatay Andres. Kasi magkuha pa tayo ng kamunggay or malunggay. Kuha ng malunggay. Yan. Ayan. Tapos na tayong mag-harvest ng very organic na ingredients, tanglad at saka malunggay lang yung ginagamit natin. Very organic para sa ating sinabawang pusit at isdang tamarong. So ito na po yung ating malunggay, tapos yung ating tanglad. So ito naman po yung ating pusit. Very fresh pusit. Yan. So ngayon, unahin muna natin yung saingan. Lagyan natin ng tubig. So ayan, ready na po yung ating saingan. Ilagay na natin doon. Yan. Takpan natin. So hintayin na lang natin guys na kumukulo po yung ating saingan. So next is ang ating tanglad. So linisan natin yung tanglad. Yan. Kunin natin yung mga patayang dahon. Ayan, so next is ganyanin natin. Tapos bigain natin. So ilagay na natin dun sa ating saingan. Yan. Takpan na natin.
Next is ang ating malunggay. Malunggay. So next guys is ang isda. Hugasan natin ng isda. Kasi kuna natin yung lamang loob. Ayan. Kunin natin yung hasang. Yun. Ayan, so ready na po yung ating mga ingredients. Ang isda, nahugasan na, at saka yung pusit. So hinihintayin lang natin na kumukulo yung ating saingan. Yan, ilagay na po natin yung isda at saka pusit dahil parang kumukulo na po yung ating saingan. Yan. Tanglad. So, unahin natin ng isda. Next ay ang pusit. Yun. Takpan natin dahil ilagay pa natin yung malunggay. Ayan, so ilagay na po natin yung malunggay. Yun. Takpan natin. Yan, so lagyan na natin ng asin kasi kumukulo na. Yan. Wow. Yun o. Ating sinabawang pusit at isda. Wow. Yan. Yung isda natin. So yan, God bless po sa inyong lahat and keep safe. Maraming salamat. Ingat po.